So ngayon, kusina time tayo. So magluto tayo ng binignit. So ang magluto ng binignit ay ang ano ko, yung mami ko. Mami! Yung mama ko yung magluto ng binignit. Kasi nga, alam mo, trip na namin kumain ng binignit. Sabi ko, i-video natin mga kasi nga, usaon ang paghimo ng binignit sa probinsya, okay? Si mama hindi na nagmamas, ako lang kasi parang may ano ako, may lagnat. Kunti lang. Pero wala naman talaga. Yan, nandiyan si mama. Oh. Ayaw niya magpakita. Dapat ganyan lang daw. Kasi gusto niya yung hairstyle lang yung ipakita. Hairstyle. So, ang ginawa ni mama ngayon, nandito. Ayun, nagmamadali kami kasi nga mag alas 4 na. Gusto na yung mag binignit. Alam niyo ba yung binignit? Yung binignit dito sa, ano ba de? Banignit. Banignit daw, sabi ni mama. Yung binignit dito sa probinsya, Maynila ay ginataang bilo-bilo, parang ganon. So, yun yung ano natin ngayon, gagawin natin. Para hindi pa ako nakaligo kanina. So, pagkatapos ng online class yun, nagbihis na. So, parang wala na siyang ligo. Okay? So, yun. Ang unang ginawa ni mama ay nagkupos. Alam niyo Alam niyo yung nagkupos? Nagkupos ng gata. So, ibig sabihin nagpiga. So, ito yung kailangan gata. Ito yung gata na to ay na siya na kupusan na. Right? Kung sa Tagalog na piga na siya. So, piga sarap yan. Yan po yung sarap yan, ganyan. Ganyan yung pagpipiga. Dapat kasi pinapiga sa palengke. Dito pa kasi pinipiga-piga. Yan tuloy. Matagalan. Oh. Yan. Kinakayod tapos pinipiga dito. Yan. So, ibang halo ng binignit ay saging. Yan. Dapat nakahiwa siya. Dapat nakachop. Tapos, dapat may kamote. Hindi yan carrot sa kamote. Yan. Yan. Ganyan. Kamote. Yan. Ito, magbilog-bilog kayo. Yan. Yung malagkit. Binibilog. So, yan. Dapat yung una mong ilalagay na gata, yung malabnaw muna na gata. Yan. Malabnaw muna siya. So, malabnaw muna yung nilagay dyan. Pero, yung hindi malabnaw, yung malapot, ay naiwan muna. Para yun mamaya sa finale. So, ganyan yung binignit sa probinsya. Binignit ang tawag. So, ilagay na ni mama yung kamote. Yan. Dapat kumulo na dapat siya. At saka nilagyan na ng konting sugar. Sugar tapos kamote. So, takpan muna para para waiting tayong lumambot yung kamote. Oo, yan. So, dapat muna, panatilihin mo ng kumukulo siya hanggat tawag niyan, lumambot yung kamote. Yan, nilagyan na po or nilagay na yung saging tapos ihalo dapat para din siyang malata din siya. So, saging. Ito yung mga pure na lutuan lang. Yung napakasimple-simpleng lutuan lang. Yung alam mo yon, yung mga dapat i-mix lang siya. Kasi nga, di ba, yung ganitong klaseng stainless kasi, baka didikit siya. Didikit yung yung alam mo yun, kung malakas yung apoy. So, lagi mo lang siyang imi-mix-mix. Ganyan. Pero hindi talaga ako yung nagluluto. Si mama talaga. Kasi na-miss lang namin. Kasi Saturday ngayon. So, kakain dapat tayo ng binignit. Bakit mahuli yung bilo-bilo? Hindi pa ba ilagay yun? Okay. Sunod daw ilagay naman daw siya. Ito may sugar na din to. Konting sugar muna nilagay. Yung ito, hindi pa siya masyadong malapot kasi yung malapot hindi pa nalagay. So mamaya din siya. Maging malapot. Okay, so yan na, ilalagay na yung mga bilog-bilog na ang ginawa namin dapat malagkit na kanin dapat yan, pero wala kaming nakita muna ngayon kasi on the spot namin binili. So ang binili namin is
glutinous rice flour. So, nabibili siya per pack. So, ganyan po yung result niya. Haluan mo lang siya ng konting water para maging mag-form na ganyan. Yan. Yan yung masterpiece ni Mama, oh. Oh, magbilog-bilog po yan later. So, i-check na natin kasi medyo luto na daw. Oh, wow! Diba? Oh, ang sarap na, ang lapot na. Nilagay na yung final, gata. Yan. Super lapot na siya, oh. Yan. Ang lapot na niya. Oh, wow. Ang sarap. Dapat pala yung langka nito, may langka din sana pala. Alam ko talaga masarap to pag may langka. So, dapat may langka din. Nag-request pa, biglaan lang. Yan. So, tingnan mo, oh. Sobrang lapot. Ang sarap. Yan, oh. Oh, ang sarap. So, feel ko around a minute na lang. 1 minute or 2 minutes. Kakain na tayo. Okay? So, yan. Ganyan ang paggawa ng binignit sa probinsya. Okay? So, patayin na natin. Yan. Patayin na natin. Yung kasi siya. Ay, hindi pa pala papatayin. Yan. So, tikman na natin yung binignit. Right? Kasi nga, luto na. Dapat mainit pa lang dun yung kakainin. Kasi nandun yung sarap pag mainit pa. Tikman natin yung Bisayang binignit. Sarap. Parang iba yung parang iba yung gata. Init. Ang linamnam. Yan, may kamote din yan, ang kamote. Diba? Sarap. Yan. Kaya pag wala kang ginagawa, yun, magbinignit kayo yung lang. Magkano lang ba ito, ma'am, gastos nito? Ang dami pa. Di ba pag gawa-gawa mo sa bahay, ang dami-dami. Compared pag biniling konti-konti, takal-takal. Parang yung isang isang order niya, mga 15 pesos yata or 20 pesos. Pag dyan lang yun sa mga tabi-tabi. Pero pag may mga pangalan, of course, mahal. Sarap. Sarap. So, God bless. Bye-bye.